I have a confession to make. Adoy tinapasamak tatta nga quarantine. Nang rugay di December, agpatinggay tatta. Adoy ti canceled events can postponed plans. Narigat iti sitwasyon tayo. Adoy ti oras tayo nga mang panunot iti kumpukumporme. Adda di tayo iti kat no eskwela, kat no mabali nag-travel, kat no makita ni jowa, ken kat no masingir di utang na di barkadam, idi naginom kayo sakbay iti quarantine. Mabanin lang kung may subli ti oras. Ever since Ron Mallett was a boy, he harbored a dream of building a time machine. Today, he is professor of physics at the University of Connecticut and is ready to share his secret with the world. It's really such a powerful feeling to know that we're actually being able to manipulate space and time. And it's exciting because this shows that we may be able to control time, and that means that ultimately we may be able to control our destiny in a way that mankind never has been able to before. Dito ako sa biyahe. Andito naman si Damdamin. Kamukha mo si Nico David. Hi! Hindi umubra yung app. Ulitin natin. Swipe left. Parinig. Start. Enter. Marami. Akala ko nasa beach tayo, boy. Dami namang pagkain. Namali na naman yung app na yun, ah. Boy, I think it's time for lunch. Dami namang pagkain na, boy. Nga, boy. Food b-roll muna tayo, ah. Yeah. Boy, meron kaming dinownload na app dito. Esquilar. Kakalboy namin si Dam. On na natin, on na natin. Sige, on na natin. Yan. Okay, kalboy mo na. Kalboy mo na. Nakakalbo na? Maganda? Kita ko! Hindi pwede. Kinakalbo ka na namin, ina-esquilar ka na namin. Kapatiin nga yung mukha mo. Di ba rin after lang? Tignan na natin. Makarumi, makarin. Siya po ito, mga kaibigan. Ito yung original na picture niya, boy. Tapos nung nagpabikibelo na siya, tong! Yan, boy, pag nagbibiyahe kayo, maging mabuting tao kayo at magtapon kayo sa tamang tapunan, boy, ha? Ano, boy? Tara na sa beach. Tara na. Beach na ako, boy. Gusto ko nang maligo, boy. Gusto ko nang maligo. Try natin ulit mag-teleport kung saan na tayo mapupunta, ha? Let's try. Samahan mo ako. Ready na ba kayo? Ready na? Ready na kayo, boy? Ready na. Teleport tayo, ha? Wait lang, yung teleportation app natin, gamitin muna natin. Okay, start. Swipe left. Start. Ready na ba kayo? Akala ko nasa beach na tayo, boy. Wala pa naman tayo sa beach. Failed na naman yung application mo. Failed na naman yung application na yan. Nasaan na ba tayo? Ba, boy? Dito din si Damdamin, boy. Ang dami na nung bibilin mo. Ang dami niyan, ha. Ubusin mo yun lahat. May pambayad ka ba dyan? May pambayad ka dyan? Marami, puno na to. Bigyan ulit natin ng isang pagkakataon yung application na gumana, boy, One more kasi try. hindi talaga kami napupunta dun sa may beach, eh. Init na talaga kami, boy. Hindi nyo lang alam kung gaano kainit. Ligo na rin kami. Ligong-ligo na kami. Bigyan ulit natin ng isang shot ito, ha. Swipe One left. last try, dude. Swipe left. Start. Ito na, boy. Pipindutin ko na. Shhh! Boy, gumana. Oh my God, Pero- are you sure dyan, boy? Hindi pa kami sure kasi nandito pa lang kami sa parang Parking lot? Jorisan Water Ano?
Hindi namin alam kung merong beach dito pero ang alam lang namin, dito na kami sa resort. At init na talaga kami. Tignan natin ulit boy kung gumagana pa yung teleport ko. Pupunta tayo ngayon dun sa room dito sa hotel. Hindi ko alam kung anong room kami pero isa lang ang masasabi ko. Meron akong kapangyarihan para mag-teleport. Let's do this. 1, 2, 3. Nyang iboy, dagiti tayo manen iti baro nga quarantine content. Tatay ipakitak no kasa no nga ma-achieve iti cinematic B-rolls without using any stabilizers, gimbals, or steadicam. Ang kailangan mo lang ang iyong katawan, balance at coordination. Yun lang yung kailangan mo para hawakan yung camera para ma-achieve mo yung cinematic B-rolls na smooth na walang ginagamit na kahit anong equipment. First in our list boy ang aking tinatawag na Ninja Walk. Ito ay maganda sa mga entrance scene. Ginagamit ko ito para magbigay ng idea sa mga viewers na nasa ibang place tayo. Parang itong stabilizing shot ko na nagbibigay ng ibang vibe sa video. Ito ang isa sa mga natutunan ko as a freelance videographer. Pangit siya tignan pero don't judge the videographers by their moves. Kasi hindi mo alam kung gaano kagandang output neto. Ang next technique ay ang aking tinatawag na pa-fall. This is great for steady subjects. Pa-fall ang tawag ko dito kasi ginagawang monopod ang sariling katawan kapag ine-execute ang move na to. Ang technique nito, just make sure na nakatak ang elbows sa katawan at ang camera ay dapat close lagi sa katawan. Tignan nyo yun boy. Masyado nang natakpan ng ulap yung araw kaya yun. May part lang doon sa may tubig kung saan meron lang yung sikat ng araw. Ganito pa lang yung outfit natin boy. Hindi ko alam kung magpapalit pa akong maliligo. Wala kasi akong nadalang damit. Pero dahil magikero tayo ngayon, meron din akong ulit na download na app na kung saan pwede kang mamili ng damit mo. Kasali na rin to dun sa dinownload nating app na pang teleport. Swipe left, bathing suit, pangit, scuba, di naman tayo magdadive. Rush guard. Try nating mag rush guard boy. Okay, start na natin. Start. 3, 2, 1. Wow boy! Ang bilis nun ah! Naka-rush guard na ako, may goggles pa. Maiwan muna kayo dito, babalikan ko kayo mamaya. Maraming salamat sa pag-aantay ah. So yun boy, nandito na kami sa room ulit at katatapos naming maligo dun sa swimming pool. Naiwan ko kasi tong phone ko boy, kaya medyo naiwan muna. Kaya naiwan muna kayo. Ngayon boy, babalik na kami dun sa baba at kung makikita nyo, napakaganda talaga dito sa hotel. Bagong bago lang ito. Nireserve kami ng tropa ni airpot ko. Tapos, to, ang ganda ng kulay. Ayun. Gugutom na kami kanina pa kami lumalangoy boy. Ay, hindi ko na ibalik to. Balik ko nga. 2 seconds. Hindi po. Yung talagang gusto mong kainin lahat ng pwedeng kainin na hinanda sa'yo. Wow, daming pagkain. Meron pang kusi. Boy, merong kakaibang nagaganap dito. Liga na, iya. Ngayon lang kami makakakita ng ganito, boy. Hindi siya nagpa-focus. Ayun. Wow, ang ganda. Ang galing. Station of the Cross sa dagat. Ngayon boy, nag-base ulit ako ng ganito pero hindi ko alam kung makakasakay ako ng bangka pero try kong mag-teleport doon. Swipe left. Hanap tayo ng bangka dito boy at magbangka tayo papunta doon sa isang isla dito. Start. 3, 2, 1. Mali lang naman yung pinuntahan ko ah. Akala ko magte-teleport na ako dun sa bangka pero dito na naman si Nico David. Try ko ulit mag-teleport. Swipe left. Yun. Yung bangka na. Sana makapunta na ako dun. Start. 3, 2, 1. Wow boy! Dito na ako sa bangka boy! Effective nga!
Effective yung application! Woohoo!